Ano nga ba ang pag-online job? Isa yan sa madalas na tinatanong sa akin. And karamihan ng mga nagtatanong sa akin ay mga beginners na ngayon pa lang namumulat or maybe meron na silang idea pero hindi pa rin nila alam kung paano sisimulan ang pag-online job. And I'm sure isa ka sa interesadong malaman kung ano nga ba ang pag-online job, ano mga work na dapat mong matutunan at posibleng gawin, sino at saan makakahanap ng mga clients, ano ang mga requirements, at paano mababayaran ng iyong mga clients. Kaya yan ang isi-share ko sa inyo. By the way, I'm Sheena Santos. So kung interesado kayo sa topic natin today, make sure to click the subscribe button at yung notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos natin. So mag-start na tayo as in now na! Ang online job ay ina-assign or pinapagawa ng mga either local clients or international clients. So in my case, most of the clients na nakukuha ko ay mga international clients since no nag-start pa ako like 11 or 12 years ago. And pag sinabing online job, most likely sa bahay mo to ginagawa or in any remote location. At yung uri ng online job na maaaring ma-assign sa'yo ay depende po sa yung skills and abilities and even yung mga requirements and kung ano rin po yung mga kailangan na tulong ng mga potential clients mo. So, dun muna tayo sa sino ang mga potential clients. So, sila yung mga either local or international clients na nangangailangan ng tulong, especially with their business online. So, nangangailangan sila ng tulong sa mga like virtual assistants or social media managers or even yung mga freelancers na kagaya natin. So, example, ako, like YouTube content creator, nagkaroon ng time na nangailangan ako ng aking video editor and social media manager. So, nag-hire ako na locally na mga makakatuwang ko for my videos and social media postings. Ano ba? Nagbibideo nga ako eh. Luma. Hindi. Hindi nga siya luma. Baka para ikaw naman. Ay, naku naman. Ako niya. Ako, nagbibidyo. Get out, get out. Para ikaw naman. Haywa ko sa'yo. A few moments later. So, for example, ako po as a YouTube content creator, nagkaroon ng time na nangailangan ako ng video editor and social media manager. And sila po yung nakatuwang ko for my videos and social media postings. So, with other clients naman po, especially mga international clients na mayroong mga online businesses, iba-iba yung mga maaaring pangangailangan nila. So, for example, yung mga Amazon VA, who will manage the Amazon stores ng mga clients. So, meron tayong naging video kung saan in-interview natin si Miss Nikki B. Siya yung nag-share ng kanyang mga natutunan and experiences about Amazon, pagiging Amazon VA. So, make sure to watch that video. At marami pa po mga iba't ibang uri ng mga tasks na pwedeng mai-assign sa'yo para makapag-online job ka. Ibang mga store owners po nangangailangan ng, let's say, someone na magmamanage ng kanilang store, mag-aayos ng kanilang inventory, mga supply, ganyan. Tapos, meron din yung mga nagmamanage naman ng kanilang Pinterest account, yung mag-edit ng kanilang mga podcast, audios, ganyan. And iba-iba pa po. So, hindi po kayo mauubusan. Kailangan nyo lang talagang hanapin muna sa sarili nyo kung saan kayo nababagay and sa tingin nyo, may enjoy nyo talaga ng matagalan. So, saan maghahanap ng online job? Ako, personally, nag-start ako sa Upwork. Actually, Odesk pa siya before. Doon ako madalas nakakahanap ng clients until nag-join na rin ako sa Fiverr. And meron tayong mga videos here and even playlist on how you can start earning money on Fiverr. So, make sure to watch those videos. And magkaiba po kasi ng style sa Upwork and sa Fiverr. Sa Upwork, normally, yung mga clients ay nagpo-post ng iba't ibang job postings dyan, mga trabaho na pwede nyong applyan. So, meron din po tayong video over here kung hindi pa po kayo na-approve sa Upwork or hindi nyo pa po alam yung mga strategies na dapat yung malaman kapag maghahanap na kayo ng trabaho. But then bigger picture is yung mga clients nagpo-post dyan ng mga trabaho and then you can start applying for job. While in Fiverr naman po, ikaw naman as freelancers or ang tawag sa atin is mga seller ang nagpo-post ng mga gigs or mga services na kaya nating i-provide at yung mga clients naman or buyers ang o-order
or mag-i-inquire sa atin. So, parang yung business natin, yung service natin, at sila yung mag-i-inquire sa atin and o-order ng mga services natin. So, ganun naman sa Fiverr. Pero, meron din case na sa Fiverr, pwede rin naman mag-post ng mga trabaho yung mga clients, tapos ikaw yung mag-a-apply doon. And ganun din naman sa Upwork, na kung saan magpo-post naman ng service yung mga freelancers and pwede kang i-hire doon naman ng mga clients. And meron din po tayong top 10 recommended websites kung saan nag-share naman tayo ng iba't ibang online job sites na maaari kang makahanap ng opportunities online. So make sure i-check nyo po yan. Ano nga bang work ang gagawin mo? So depende po yung mga skills. Like what I said earlier, nag-hire ako ng video editor and social media manager for my social media postings. So, kung sa tingin nyo, nakikita nyo yung sarili nyo sa mga ganong uri ng trabaho, then you can start from there. You can start watching video tutorials sa YouTube, i-search nyo lang sa Google para mag-explore, or you can take paid courses for that. Aside from those skills, pwede rin naman yung appointment setting, yun nga, virtual assistants, kung wala ka pang napipiling talagang skills, hindi pa clients. So, kunwari, yun nga, asan na ba ako? Appointment setting, and kung virtual assistants, marami pong mga tasks na pwedeng i-assign sa'yo, like email management, calendar scheduling, ganyan. Calendar management, ano ba? Marami pa. Kumbaga, hindi ko na sila maisa-isa kasi marami po talagang online job opportunities. Kailangan nyo na lang talaga mamili sa sarili nyo. And most of the time, ang ina-advise ko sa mga freelancers na ngayon pala mag-i-start at hindi pa talaga alam kung anong skills ang specialize nila, then might as well study about virtual assistant para you can start working with the client, and then kung if you decided to go like specialize a skill, then you can start growing. And isa pa, meron tayong naging interview with Miss Janelle Singeo kung saan nag-start siya as general VA and then naging online business manager siya. So make sure to watch her video. So isa sa tip na may advice ko sa inyo is mag-search kayo ng mga available job postings. So, for example, sa OLJ, so kahit wala ka pang account dyan, you can start searching for job postings. For example, you type virtual assistant and then i-search nyo. Doon makikita nyo kung ano yung mga different job postings and kung kailan siya pinost, kung ano yung mga tasks na maaari nyong gawin, kung ilan yung ID proof na kailangan, at kung ano-ano pang information. In that way, mas meron kang idea kung ano yung mga skills na maaari mong pag-aralan. Ako personally, wala pa talaga akong experience na maghanap ng client sa OLJ. Pero si Miss Janelle, na nakausap ko, doon niya nakukuha yung mga direct clients niya. So, I'm thinking of creating an account there and maybe makahanap din tayo ng clients natin. So, kung ikaw gusto mo mag-start, then, yun nga, maghanap ka ng mga job postings, mag-create ka ng account, then make sure na pataasin mo yung ID proof. And if you need an assistance for that, then comment nyo lang sa ibaba para sabay-sabay tayong maghanap ng opportunity sa OLJ. Even sa Fiverr, ganun din. Pwede kang mag-search ng mga sellers doon and tignan mo kung ano yung mga style ng kanilang description. Just make sure not to copy, Kumbaga, kumuha ka lang ng inspiration para alam mo kung paano mo i-prepare yung iyong sariling gig. So, kung gusto mong matutunan pa at ma-walkthrough ka about Fiverr, then make sure to check the link sa description box and dito sa mga cards sa taas, okay? Alright, so bago natin pag-usapan kung ano nga ba ang mga requirements, kung nandito ka na sa part ng ating video na ito, then make sure to comment the keyword, I want to have an online job. Okay? Para alam ko kung na-appreciate mo naman yung ating video for today. Alright, so ano nga ba ang mga requirements? Siyempre, depende po yan sa work or skill na gusto mong matutunan. So, kung let's say, gusto mong maging virtual assistant, pero wala namang kailangan mga video editing or mga matindihang graphics, then kahit na yung mga simpleng specs ng laptop or desktop. Ako kasi, second hand lang yung ginagamit ko, pero yung laptop na ginamit ko or binili ko na second hand, ay ready siya for video editing. And meron tayo naging separate video about the specs, so check nyo na lang po sa ating description box ulit. So again, depende po yan sa skills. Normally kapag virtual assistants, mga ano pa siya, parang Chrome based, yung mga website based, yung mga kailangan mong
trabahuhan. For example, sa email marketing, kung ano man yung email platform ni client like MailChimp, ActiveCampaign. May mga tutorials tayo dyan ha. Yan, check nyo lang sa description box natin. And sa playlist. So, let's say Asana, Trello, depende po sa skills talaga. Say, gusto mo naman maging online tutor o kaya sa appointment setting, baka kailanganin mo ng noise cancelling headset, 'di ba, with microphone. Isa sa ihanda mo rin ay yung internet connection. Mas advisable po talaga kapag wired yung internet connection mo. Kasi pag wifi, madalas nagkakaroon ng problems, 'di ba, sa signals. Pero maganda rin na may backup internet ka. Ako kasi meron akong wired internet connection dito sa lugar namin, malakas ang PLDT. Pero meron din akong Wi-Fi na PLDT rin. So, in case magkaroon ng problem sa wired connection ko, meron akong backup na pwede kong loadan. So, depende rin po sa lugar nyo kung ano ang available na internet provider. So, yun lang, mag-inquire ka muna para sure ka kung ano yung mga pwede mong magamit. By the way, nung nag-start ako sa online job, ang gamit ko lang noon is yung lumang webcam na kung saan merong built-in mic. Nabili ko lang siya sa CDR King. Kung hindi ako nagkakamali, siguro nasa less than 100 pesos lang siya. So, kapag hindi naman kailangan video call, kahit audio call lang yung sa amin ni client, yung let's say interview or meeting, kukunin ko na lang yung webcam tapos tatapat ko sa akin para madinig niya ako na maayos. So, yun yung nagiging diskarte ko. O kaya yung, di ba, yung headset na ginagamit sa phone, sinasaksak ko lang sa laptop and then yun ang ginagamit ko. So, ganon. So, kung mga interviews lang, mga madadaling, hindi naman sila ganong nangangailangan ng headset, okay na yon. Pero kung yung kagaya ng mga binanggit ko, baka kailangan mong mag-provide ng mga magagandang headset talaga. And I'm sure interesado ka nang malaman kung paano ka nga ba mababayaran. So yan ang pag-uusapan natin next. Meron iba't ibang paraan ng pagpapadala ng bayad sa'yo ng mga clients. So kung dun ka sa mga online job sites makakahanap ng mga clients, like Upwork. So, pwede na doon ipapadala ni client yung bayad niya sa'yo. So, kakailanganin mo lang mag-create ng iyong bank account, tapos i-activate mo yan sa Upwork, tapos automatic na yun. So, weekly makakaltasan si client sa Upwork kapag nag-start ka na magtrabaho. So, weekly may papasok sa yung bayad sa yung account. Tapos, i-withdraw mo na lang siya sa yung bank account. Sa Fiverr naman, ganun din. So, kailangan meron kang bank account, i-connect mo sa Fiverr account mo, and then kapag ka nag-start ka ng kunwari meron na umorder sa'yo at natapos na yung iyong gig, na complete mo na. So in 12 days, dun pa lang siya magre-reflect para ma-withdraw mo na at ilang days pa bago pumasok sa yung bank account. So ganon, depende po ha. And meron ding mga direct clients na kung saan pwede kang padala ng pera through TransferWise or direct to bank, o kaya PayPal or Payoneer. So, depende. So, meron po tayo mga links dyan sa ating description box. Payoneer account. Meron po ako dyan. Makakakuha kayo ng $35 kapag ka nag-sign up po kayo ha. So, i-check nyo po yan. So, kung itatanong mo, let's say, meron ka local client. So, pwede rin naman yung kunwari via GCash or direct to your bank. O kaya yung ibang mga international clients na experience ko sa Remitly sila nagpapadala. Yung parang ano ba tawag doon? Parang mga Western Union. So, check nyo na lang din kung ano yung pinaka-convenient for you and for your clients. Paano nga ba mag-apply? So, like what I said earlier, di ba maghahanap ka ng mga available job postings? So, for example, sa Upwork ka naghanap ng job postings and meron kang connects pa, available connects, and nakita mo itong job posting na to parang gusto kong applyan. So, make sure na basahin yung buong description. Kahit maiksi or mahaba man yan, kailangan yung basahin. Kasi merong mga hidden agenda dyan. Merong mga hidden gem dyan. Minsan nagbabanggit yung mga client na kailangan i-paste mo or ilagay mo yung word na purple dun sa sagot mo sa cover letter. So kung hindi mo yun mabasa at hindi mo mailagay, rejected ka na. Makikita ni client na hindi ka nagbasa ng description, 'di ba? So make sure basahin mo yung buong description. Kapag gagawa ka naman ng cover letter, nako, huwag kang gagamit ng mga templates as much as possible kasi no yan. Alam ng mga clients kapag ikaw talaga yung nagsusulat or ikaw yung mismong gumagawa on the spot at kung ikaw ay parang robot lang na nagka-copy-paste kasi
Ako, before, ginagawa ko talaga yan. Lalo't ang dami kong ina-applyan noon nung sa Odes. And sa Odes, before, wala pang mga connects, unlike now. So, want to sawa kami kung gusto namin mag-apply. Kahit ilan pa yan, paste, ganun ginagawa ko. And napansin ko na kapag template yung ginagamit ko, hindi ako nire-replyan. As in. So, no yan. Huwag niyong gagawin yan. Mas maganda na basahin mo yung description at unawain mo kung ano nga ba ang pain points ng mga client. At kapag naunawaan mo na yan, doon ka ngayon mag-start, magsimulang mag-type. At sa ilalagay mo sa cover letter, make sure to focus on those pain points. I-ano mo yun, i-acknowledge mo yun. Ang idea is, naunawaan ko kung ayun na ganito yung mga kailangan mo at nakita ko na ganito ganyan. And as your, for example, virtual assistant yung ina-applyan mo, as your virtual assistant, ito yung mga maitutulong ko sa'yo. At ito yung mga pwede nating gawin. And if you're interested, then you can send me a message now and we can talk. Ganun yung style ko. Kasi yung iba, nagpe-paste na lang as in parang normally, hindi related yung mga nilalagay nila. Parang nag-focus sila sa sarili nilang galing na ako ay magaling sa ganito. Nag-take ako ng course na ganyan. Ito yung mga skills ko at dapat mo akong i-hire dahil ganito ang mga kakayahan ko. Kung laging it's all about you and not on the pain point of the client or yung mga needs nila, most of the time, hindi ikaw ang makukuha. 2 hours later. Teka lang. Ayan. Ako na-experience ko na before na mag-post ng mga jobs on behalf of my clients. So, kinailangan namin before ng mga virtual assistants and yung mga pwedeng tumulong sa amin dun sa task. So, doon nakita ko na talaga na kung paano mag-apply yung iba na talagang halatang-halata mo na copy-paste lang yung ginawa. Kasi yung karamihan sa kanila hindi na talaga related dun sa nakalagay na description. Parang, yun nga, nag-focus sila dun sa sino sila, ano yung mga skills nila, ano yung mga abilities nila, pero never nilang na-mention kung ano man yung kailangan talaga namin. So, kung kayo ang mag-a-apply, then make sure to really give some time para pag-aralan mo kung ano ba yung kailangan ng clients, kung nakalagay dun yung kanyang website link, then i-check mo para maging familiar ka. And kung merong at some point, meron kang gustong linawin or itanong, then ilagay mo na rin sa cover letter. Kasi doon, malalaman din ng mga clients na okay, nagbabasa siya, interesado siya talaga. Basta tandaan mo na huwag kang maging pabida. Mag-focus ka sa kailangan ng mga clients, i-address mo yung mga needs nila at kung paano ka maaaring makatulong sa kanila. So now you know kung ano nga ba ang pag-online job, ano yung mga trabaho, saan maghahanap ng clients, paano mag-a-apply, paano ka babayaran, anong mga requirements. Kung meron ka pa po mga bagay na gustong malaman, then make sure to comment it down sa ating comment section. And make sure to comment the keyword, I will get an online job. So excited ka na ba mag-start? Then make sure to watch this videos over here kung saan matututo ka pa ng iba pang mga tips and strategies and even skills na pang-online job din. So, make sure to click the subscribe button at yung notification bell dapat naka-on para updated ka kapag may bagong post na tayo next week dito sa ating channel. And see you in our next video. Antayin kita doon. Have a great day mga ka-Homebasecada. Bye for now.